At kamusta? Kamusta ang muli sa lahat ng ating mga subscribers, followers, peeps, ka-vapers, at lalo na sa mga bago nating katambayan at kaukayan. Dito lang yan sa ating YouTube channel, iVape. And our new video content or video tutorial sa ating simpleng tambayan, iPhone 7 Plus, how to bypass Apple ID. Ito yung part na medyo mahaba talaga yung magiging video content ko dito sa iPhone 7 Plus. Kaya kung meron kayong mga suggestion or kaya katanungan and feedback, just drop na lang po sa ating video tutorial. Sasagutin naman po natin yan. Everyday naman po tayo nag-upload or kaya kung hindi tayo nakapag-upload, mga next day po. Yan yung ating yung priority kung paano natin replyan at paano natin makipag-communicate sa mga subscribers natin, yung mga hindi pa nakasubscribe. At syempre, don't forget na i-follow niyo yung aking YouTube channel, iVape, and don't forget like and share and popping our notification bell para updated kayo sa mga video tutorial natin dito sa ating YouTube channel. And don't forget follow my Facebook account directly, nantes, and my Facebook page, ivape_tech31, and also Facebook group is iVape. Same lang po yan. Kaya madali po nyo makakontak at madali po nyo makikita yung aking contact media or kaya social media here sa ating YouTube channel at Simpleng Tambayan, iVape.
And another information about sa mga Apple ID ng iPhone, all brands or kaya all model. At medyo mahirap lang po talaga once na mag-bypass or kaya mag-delete ng original Apple ID ng iPhone. At depends din ito sa mga situation ng unit or kaya pinanggalingan ng cellphone. Kasi karamihan naman talaga yung Apple ID is hindi natin nalaman at nare-restore natin or kaya actually talagang nire-restore natin pero hindi natin sure kung merong Apple ID. Kaya bago nyo i-restore, sure muna ninyo na malinis yung inyong gamit na iPhone dahil once na nangyari yung ganitong problema, it's same na hindi na ninyo magagamit automatic yung inyong SIM card at medyo pahirapan tsambahan na rin or kaya depende na lang din 30% kung magagamit yung local SIM natin dito sa ating country. Kaya another information yan. At kung meron pa kayong suggestion or kaya feedback or any question, drop lang nyo dito sa ating video tutorial on iPhone Plus, iPhone 7 Plus, how to bypass Apple ID using UnlockTool software. Ayun, yung ginagamit po namin talaga, legit po ito sa mga cellphone technician ng UnlockTool. Medyo and limitado yung mga ganitong klase ng software dahil applicable lang po talaga sa mga cellphone technician at computer technician. Most related sa mga gadget or kaya yung ating lahat ng klase ng model ng cellphone. And once again, 100% fix and done how to bypass Apple ID of iPhone 7 Plus using online UnlockTool software. This is a video content or video tutorial sharing para meron lang po kayo idea sa lahat ng mga Apple lover dyan na madalas talagang gumamit or kaya lifetime nang gumagamit ng iPhone. Konting idea lang po ito at sana nakatulong po sa lahat ng mga subscribers natin at iPhone loyalists o kaya iPhone lover. And don't forget na supportan po yung ating YouTube channel, iVape, at yung aking social media account. Check na lang po yun sa ating description. Any feedback, suggestion, drop lang po dito sa ating video tutorial. At once again, sa lahat ng mga subscribers natin, maraming salamat sa patuloy niyo pag-support at yung mga patuloy na naniniwala at nagsusubscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo and always God bless po para sa ating lahat.